Check, check. Test. Mic.
Magandang umaga po mga kabalen. Good morning mga karehiyon. Welcome po dito sa ating CLTV 36 News Stream. Opo, kayo po yung nakatutok dito sa pagbabalita ng CLTV 36 News. Time check muna tayo, 10:18 ng umaga ngayon pong December 4, araw na ho ng Miyerkules. Kani-kanila ng mga trabaho. Kaya naman yung iba ay nasa kalsada, ano? Speaking of kalsada, ang inyong nakikita sa ating screen ay ito hong real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Kayo ho ba ay nakapag-merienda na? Mga news streamer? Abay, kung hindi pa, oo. Habang ikay nakikinig ng mga balita dito sa CLTV 36 News, ay mag-coffee break ka muna. O di kaya naman, kahit isang mabilis na biskwit lamang, oo, itawid mo yan, ha? Huwag magpapagutom. Silipin ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Ang inyong nakikita sa inyong mga screen ay eto ho mga kabalen, nabigyang daan lang natin. Tatanggalin ko lang yung banner. Eto ho, ang inyong nakikita sa inyong mga screen. Dito muna tayo sa pinakataas. Yan pong Balintawak Toll Plaza, northbound lane. Maluwag ho yung sitwasyon, yung daloy ng trapiko para ho sa mga babiyahe patungong norte. Ganyan din ho ang sitwasyon sa may Valenzuela Interchange. Do bahagyang may volume ng sasakyan dyan sa may southbound naman. Yung mga papasok ho ng Metro Manila ay dyan pa lamang bahagyang mararanasan na yung pagbabagal ng mga sasakyan. At meron din hong build up ng mga sasakyan at ng mga truck dyan sa exit ng Mindanao Toll Plaza. Yung mga palabas ng Quezon City, papunta ho ng Visayas Avenue at Mindanao Avenue. Ayan, meron hong pila sa cash lane ng Mindanao Toll Plaza. Diyan ho tayo sa baba naman, may Kawayan Interchange Bridge. Fast moving yung mga sasakyan despite the volume. Diyan ho sa gawing may Kawayan. Ayan, ipinihit pa ng NLEX Corporation ang kanilang camera as we speak. Ayan, maraming salamat NLEX Corporation para ho sa kanilang live feed. Ito naman sa Bukawi Toll Plaza, maluwag naman yung sitwasyon ho dyan sa area na yan. At ayos naman yung volume nito hong mga sasakyan. Ganyan din sa may kilometer 67, fast moving pa din yung ating mga sasakyan. Yan ho ang latest o real-time update traffic situation dyan ho sa North Luzon Expressway mula ho yan sa NLEX Corporation. Sa oras na ito, bigyang daan naman ho natin yung
weather update o weather forecast mula po sa Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Wednesday, December 4, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung northeast monsoon po natin ay nakakaapekto na lamang dito sa may extreme northern Luzon area at ayon sa ating latest satellite image, meron po tayo namamataan na linya ng mga kaulapan na nakaapekto sa may silangang bahagi ng northern Luzon. So dahil po yan sa epekto ng northeast monsoon or pagsasalubong ng hanging amihan or northeast monsoon at yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. So dyan po nagsasalubong yung dalawang hangin po na yan. Yan po yung shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin na nakita po natin na nakakaapekto ito sa may silangang bahagi ng northern Luzon. So possible po sa may hilagang Luzon area ay makakaranas pa rin po tayo ng maulan na panahon dulot po ng epekto nitong shear line. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan na makakapal na kaulapan na posible pong magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So asahan po natin yung generally fair weather conditions sa malaking bahagi po ng ating kapuluan, liban na lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng mga localized thunderstorms. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot po ng epekto ng shear line, ilang bahagi po ng hilagang Luzon ay makakaranas ng maulan na panahon. Particularly dyan po sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Ilocos Norte at Ilocos Sur, dyan po sa may Ilocos Provinces. Asahan po natin yung makulimlim na panahon at may mga posibilidad pa rin na mga kalat-kalat, mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng epekto ng shear line. At sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, fair weather conditions po inaasahan natin, except na lang po yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan, dulot ng mga localized thunderstorms na mas madalas pong nararanasan sa hapon at sa gabi. Temperature forecast naman po natin sa mga piling syudad dito sa Luzon dahil inaasahan po natin na patuloy yung maulan na panahon, lalong-lalo na po sa areas ng Cagayan Valley, ay mabababa po yung temperatura inaasahan natin dito sa Tuguegarao na maaaring maglaro lamang mula 24 hanggang 27 degrees Celsius. Para naman sa Baguio, temperatura po natin maglalaro mula 18 hanggang 23 degrees Celsius, 31 degrees Celsius naman maximum temperatures para sa Lawag at 32 degrees Celsius maximum temperatures inaasahan natin ngayong araw dito sa Metro Manila, pati na rin sa Legazpi City. At sa Tagaytay naman, yung agwat ng temperatura ay maglalaro mula 21 hanggang 30 degrees Celsius. Sa lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, dito po sa Palawan, Visayas at Mindanao, dahil wala po tayong namataan na weather system na posible pong magdulot ng buong araw ng mga pag-ulan. Fair weather din po yung inaasahan natin, except na lamang po yung mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan. So mainit pa rin po, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad pa rin na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan, dulot ng mga localized thunderstorms na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, Visayas at Mindanao. Agwat po ng temperatura para sa Kalayaan Islands, maglalaro mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius naman para sa Puerto Princesa. Maximum temperatures naman para sa Iloilo at Cebu, aabot ng 31 degrees Celsius. At yung agwat ng temperatura para sa Tacloban ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Samantalang dito po sa Cagayan de Oro, yung agwat po ng temperatura inaasahan maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Maximum temperatures para sa Davao ay aabot ng 34 degrees Celsius. At para naman po dito sa Zamboanga, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa kasalukuyan po ay may nakataas pa rin po tayong weather advisory or babala po sa malalakas ng mga pag-ulan sa susunod na 3 araw dito po sa may bahagi ng Hilagang Luzon, dulot po yan na epekto ng shear line. So for today po ay inaasahan pa rin po natin ang posibilidad ng heavy to intense na mga pag-ulan sa may areas po ng Cagayan, pati na rin sa Isabela. So for total rainfall po yan for the next 24 hours at moderate to heavy naman po sa Apayao at Kalinga. So yung heavy to intense po yan, maaaring umabot ng 200 millimeters yung lakas ng mga pag-ulan at sa moderate to heavy naman po, maaaring umabot mula 50
to 100 millimeters. So yun ang ibig sabihin po nito ay ngayong araw magiging malakas po or possible yung malalakas na mga pagulan, lalong-lalo na po sa areas kung saan nakataas yung orange or yung heavy to intense mga pag-ulan at pinag-iingat po yung ating mga kabayan dahil posible yung mga pagbaha, pati na rin yung pagguho ng lupa. Bukas naman magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan or malalakas na mga pag-ulan, especially sa ilang bahagi pa rin po ng Northern Luzon. Almost similar areas pa rin po. Heavy to intense pa rin ay posible sa Cagayan at moderate to heavy naman sa Isabela at sa Apayao. At pagdating naman po ng Thursday, unti-unti na pong hihina yung epekto nitong shear line. Although asahan pa rin po natin, possible pa rin yung moderate to heavy na mga pag-ulan sa area po ng Cagayan. So 3 araw po yan na posible pong magdulot ng malalakas mga pag-ulan, itong shear line. So patuloy pong pinag-iingat yung ating mga kabayan dyan sa may Northern Luzon. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa, kaya malaya pong makakapalaot ang ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pong malaot sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon dahil inaasahan po natin yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Sunrise po natin ay 6:07 a.m. at sunset ay 5:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan lang po politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid ng mga balita at impormasyon ukol ho dito sa lalawigan Pampanga at sa buong Central Luzon. Ano? Kumusta ho kayo mga kabalen? Time check muna tayo, 10:33 na ng umaga. Ngayon pong araw ng Miyerkules, December 4, 2024. Makibahagi po sa ating online discussion dito sa comment section. Samahan po ang inyong news streamer, Kuyang Justin Dizon. At ito ho, ika nga, magkwentuhan po tayo, live discussion sa comment section. Ayan, at i-follow lamang ang CLTV 36 para ho sa mas maraming updates. At kabalayan, i-share nyo na rin yung ating news streaming upang sa gayon marami ho yung ating maabot at marami ho yung makatutok dito ho sa iba't ibang pangyayari, itong iba't ibang kaganapan sa ating lalawigan. Kaugnay na lamang ho o kagaya na lamang ho nitong pinaghahandaan yung Most Outstanding Kapampangan Awards. Ito hong aking ipinakikita sa inyong screen. Isinapubliko na ho itong mga individual at organisasyon na tatanggap po itong pinakamataas na pagkilala sa lalawigan ng Pampanga sa tanging Kapampangan na nagbigay o nagpakita ng angking husay at magandang epekto sa komunidad, magandang impact na nagbigay ho ng impact sa kanilang community sa pamamagitan ho ng kanilang larangang pinasukan. Ito ho yung detang ausan na pong Matenakang Kapampangan at areni po pinost na ning Pampanga PIO deni pong listahan dareng tanggap galal MOCA o yung Most Outstanding Kapampangan Awards ken pong daratang December 11 aldo na po mismo ning Kapampangan yan opo partine po ning selebrasyon ning 453rd founding anniversary ning kakatamong probinsya Pampanga. O bang tunggal-tunggalan tala po nung nino po rin tanggap galal MOCA nganing 2024. Sino-sino ho ba yung bibigyan ng pagkilala? I-zoom ni Kuyang Justin para mas makita ho natin. Okay, dito muna ho tayo sa bahaging ito. Kabilang ho sa mga tatanggap ng MOCA ang Apong Monica Deminalin Multipurpose Cooperative para ho sa institutional category for social services. Ayan, congratulations po sa Apong Monica Deminalin Multipurpose Coop. Pararangalan din ho sa MOCA 2024 ang Arti Santa Rita bilang or sa institutional category for performing arts. Ayan. At tatanggap din ng MOCA si Anton Victorio Luge Jr. para naman ho sa larangan ng medisina. Ganyan din ho si Elena Tesoro, bibigyan din ng MOCA Award o ng MOCA sa darating hong December 11 para naman sa kanyang kontribusyon sa sektor ng social services. Ayan, congratulations ho sa mga awardees tatanggap ng MOCA 2024. Ayan, kabilang ho yung Artisan Tarita, yung Pride of Pampanga. Siyempre, lahat po nitong aking binanggit na pangalan at babanggitin pa Pride ng Pampanga. Pero alam ko si Sir Andy Alvis na parangalan na. Pero ito, this is for Artisan Tarita bilang isang organisasyon. Ayan, talaga namang pag naalala natin yung mga kanta ng Artisan Tarita, ninuwaring yung mga paterak. Yan sige po, silipin natin kung sino naman yung iba pa. Kabilang din ho si Sir Peter Alagos para naman sa larangan ho ng mass media. Ayan, congratulations po Sir Peter Alagos. At dito naman ho tayo sa ayan, kabilang din ho si Ma'am Noelina Ramos. Para naman sa larangan ng Science and Technology. At tatanggap din ng MOCA si Nicolas Luge para ho sa Visual Arts. Pararangalan din si Abigail Danica Adriano para sa Performing Arts. At ito po, syempre, para ho sa sektor ng pagnenegosyo,
tatanggap ho ng Most Outstanding Award si Ma'am Lisette Laos Velasco, ang chairman at CEO ng Laos Group of Companies, ang mother organization po ng CLTV 36. Ayan, congratulations po Ma'am LLV, at ipinagmamalaki ka ng buong Laos Group, ipinagmamalaki ka po ng CLTV 36. Ayan. Opo, kabilang ho siya sa mga tatanggap ng MOCA para ho sa larangan ng pagnenegosyo. Pararangalan din ho si tsuhin ko. Si Edgardo Yambao po para ho sa posthumous category sa government service. Ayan. Si Ginoong Yambao ho ay pumanaw nito lamang September 26. At siya ho'y nung siya ay mamatay, siya ho'y kasalukuyang municipal admin ning Balena ning Minalin, at malambad siya pong menungkulan ng Timopong BC Alcalde. Vice Mayor po ning Balena ning Minalin, tanggap niya pong MOCA Award Edgardo Yambao, pagmaragulne po ning Balen ning Minalin. Ayan, kabilang din sa mga tatanggap si Thea Marie Rica del Rosario para po keng government service mo naman, at si Gian Christopher Santos para sa larangan naman ng sports, at pararangalan din si Dr. Enrique Baking, ang presidente naman ng DABSU, para ho sa larangan ng edukasyon. Ayan, congratulations sa lahat ng mga MOCA awardee ngayong taon. Tumungo naman tayo sa ibang balita. Ito ho mga kabalen, ay sinong napuyat kagaya ko? Ayan na naman, dahil iuuwi ho ng Pampanga Giant Lanterns mula Dubai yung kanilang pasalubong sa mga Kapampangan basketball fans matapos ho nilang masungkit ang ikalawang panalo sa National Finals ng Best of 5 series rather, dito po sa MPBL National Finals. At 2-0 po ang lamang ng ang standing ng final series matapos hong umiscore ng 79 points. Ito pong Pampanga Giant Lanterns kontra po sa 60 ng Quezon Huskers nito lamang pong December 3. Actually, kung sa atin ho yan, inabot na ho yan ng December 4 ng madaling araw. At best player, si Kurt Rayson, na nag-init ang kamay mula sa 3-point line. And kahapon, nung pinapanood ko si Kurt kagabi, kahit anong balibag ho na, talagang pumapasok. Kumanaho ng 6 na 3 points. 6 out of 11 mula sa Rainbow Country ang pambato nating si Kurt Rayson. At umiscore ng 20 puntos, 7 assist, sinamahan pa ng 5 kalawit, 5 sungkit rebound. Ayan, talagang malapit nang makumpleto ng Pampanga Giant Lanterns. Ito hong kanilang defensive title run dahil alam naman ho natin, sila ho yung reigning champion nitong MPBL. At kung sakali makuha nila itong back-to-back, at kailan ba ang deciding match? Mapapanood ho natin yan sa darating na Sabado, December 7, home court advantage tayo mga kabalen. Gaganapin ho ang laban dyan sa Branzi Giao Convention Center. Ano pang hinihintay nyo? Opo, as early as now, makibalita na ho kaugnay nitong mga tickets. I'm sure marami sa ating mga kababayan ang gustong masaksihan first hand. Sino ba namang ayaw, di ba? Kahit naman ako. Sana makita ho first hand itong panalo. Sa dalawang unang quarter pa lamang ho ng Game 2, ito basahin ko yung balita ho ni Arlene Salonga kaugnay ho nitong Game 2 win ng Pampanga Giant Lanterns. Ayan. Wala hong binatbat sa Pampanga Giant Lanterns itong Quezon Huskers matapos ang second straight win
ng Kabalen team sa kanilang laban dyan sa MPBL National Finals. Sa first 2 quarter pa lang ay umiscore na ho ng 20 points si Kurt Rayson habang double-double ang naging performance ng aking tokayong si Justin Baltazar. Ayan, tuloy-tuloy din ho yung outside shots ni Raymond Binuya. At syempre, magkakaalaman gaya ho ng aking nabanggit kung sino talaga ang hari ng MPBL. Sa darating hong Sabado, December 7, gaganapin ho yung laban dyan sa Brenzy Giao Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Game 3 na ho yan. Ang tanong, masisweep ba ng Pampanga Giant Lantern? May comment siya po, Iloy. Walang match sana. Actually, bala mo Pinloy, yung finals, parang yung San Juan versus Pampanga. Para sa akin lang, as a basketball fan. Oo, bilang isang nanonood lang din ng basketball. Di ba? Kasi nakita ho natin, yung last score, more than 10 digit double digit lead din for Pampanga. Ito hong laban nila kontra Quezon sa Game 1. No? It only shows na malakas ho. On paper, talagang malaki yung advantage ng Pampanga. And not just on paper, pinatunayan na nila sa first 2 games. Kita niyo ho, lamang ng 19 points sa Game 2. Yun na nga. So, pero bilog ho ang bola. Gaya ho ng sinasabi nila. And even Governor Delta doesn't want to be super confident. Ika nga, dahil lagi naman yung sinasabi, basketball yan. Bilog ho ang bola. Patuloy pa rin ang pagdarasal. Yan ho ang inihingi ng ating Governor Coach Dennis Delta Pineda para ho sa ating mga manlalaro Pampanga Giant Lanterns sa kanila hong pagharap sa Game 3 kontra Quezon Huskers. Pero gaya nga ho ng binabanggit ko kanina, Kuyang Loy. Di ba? Sabi ni Loy, mas may laban pa po yung Batangas. Actually, akala ko nga Batangas din yung papasok di ba? Tapos nasungkit kasi nasungkit nitong Quezon, nakapasok ko sila. Kaya ganun ang naging laban. Pero sana bigyan pa rin tayo ng magandang laban bilang basketball fan. Ako personally, gusto kong umabot yan ng Game 5 para ho masaya. Masaya ho yung mga manonood Malibang naman tayo, lalong-lalo na ang sarap-sarap manood ng basketball. Sabi nga ng mga fans dito sa Dubai, parang warm-up lang. Ayan, natsuya pala kayong Dubai, Kuyang Loy. Ayan kumusta ho yung mga shoutout sa mga kababayan natin dyan sa Dubai? Kuyang Loy Gonzales. Parang warm-up lang daw kahapon o kagabi. Oo nga, dinala. Actually, totoo naman yan. Yan ho ang komento. At talagang nakita naman natin sa scoreboard. 60-79. Ayan. May komento rin si Liana Canilao na naka-leave ngayon. Lia, enjoy your leave. Alam ko dahil tuloy-tuloy ang coverage ni Liana Kahit nung Sabado, nag-cover ka. Linggo yata, nag-cover ka din. Ayan. Magpahinga ka muna. And I'm sure sa oras na to, nagbe-bake ka ng cookies. Huwag mo ka kakalimutan. Kung ikay nagre-relax at nagbe-bake ng cookies, sana'y maalala mo kami. Ayan. Good morning, Liana Canilao. Ayan, silipin naman natin yung iba pang mga balita. Opo. Narito pa yung ibang mga balita dito ho sa Facebook page ng CLTV 36. Pinaghahanap po itong malungkot na balita naman ito. Apat na mangingisda ho yung pinaghahanap. Wait lang. Ito po, ayan. Basahin ko lamang ho yung detalye. Mga kabalen, ito ho, matapos ho yung mahigit isang linggong pangingisda sa bahagi po ng Baho de Masinloc ay hindi na ho nakabalik sa kanilang mother boat yung 4 sa 12 tripulante na nakasakay ho sa fishing boat Rain Chris. Huli pong nakita itong 4, sina Richard Recalde, Daniel Sabido, Anthony Tadeo at Raymond Recalde noong November 27, 2024. So makatawid ho mga kabalen, last week pa ho ito mga karehiyon, exactly 1 week na ho ang nakalilipas mula ho ng huling malocate. Ito hong sina Richard Recalde, Raymond Recalde, Daniel Sabido at Anthony Tadeo. May layo hong 74 kilometers northeast mula sa Panatag Shoal sa
bahagi ng West Philippine Sea ang kanila ho ginaroroonan nang sila ho ay mawala at nalobat daw yung kanilang GPS kaya hindi ho sila malocate. Pakinggan ho natin itong pahayag ng boat operator ng Rain Crease fishing boat na si Renato Celistra, boat operator po ng Rain Crease. Ito ho ang kanyang pahayag. Ay, para naman tayo 3 araw na hindi kumakain doon sa lahat yung ginagawa kasi halos hindi ko maramdaman ang gutom. Kasi kaisip na yung 4. Hindi ko nga ako kahit hanggang ngayon hindi ko kapaniwala na ganyan pangyayari sa mga 4 na yun. Kasi mga bata na yan, mga liliit pa yan, kilala nila ako. Hanggang sa lumaki, hanggang may mga pamilya. Ano naman po yung gusto niyong sabihin or panawagan? Ay manawagan lang ako sa kung sinong nakakita sa kanila na sana i-ano lang sa Coast Guard. Sa mga ano naman po, sa gobyerno, sa LGU po ng Olongapo po or sa Bales, ano po yung gusto niyong sabihin? Ay sana naman kung sinong nakapanood sa akin, sana tulungan. Yan ho mga kabalin, ating narinig ang tinig ho ni Mang Renato. Ito hong operator nitong mother boat kung saan sakay ho itong 4 nating mga karehiyon dyan ho sa Subic, Zambales na nawala. Oo, matapos silang pumalaot. At huli po silang na-allocate noong November 27. Nananawagan ho ang ating karehiyon na si Renato Celistra ng Subic, Zambales sa mga kinauukulan, partikular na ho sa Philippine Coast Guard at sa mga pwedeng makatulong sa pag-locate ng 4 na mangingisda na sakay ho ng mother boat na kanya ho minamaneho. Nangyari ho itong insidente noong November 27. November 20 po pumalaot na raw sila, 12 sila nasakay nito pong fishing boat Rain Crease at pero nung pagdating nga nung November 27 ay naghiwa-hiwalay po sila, bumaba sa mother boat para ho manghuli ng isda at yun ho huling nakita noong November 27 itong 4 ho nating kababayan na sina banggitin ko ulit yung pangalan, sana ho nasa mabuti silang kalagayan sa mga oras na ito. Richard Recalde, Raymond Recalde, Daniel Sabido at Anthony Tadeo. Huli po silang nakita noong November 27. Sila ho yung mga mangingisda dyan sa Subic, Zambales na nawala dyan sa bahagi ng West Philippine Sea sa Scarborough Shoal o yung tinatawag ko ng mga lokal na Baho de Masinloc. Ayan, may komento si Lian. Sana po makauwi na sila sa kanilang pamilya. Oo nga, Li, tama. Sana'y nasa mabuti ho silang kalagayan. Itong ating mga kababayan na pinaghahanap sa kasalukuyan. Mag-update ho kami mga kabalin. Kung na ho yung latest development kaugnay ho nitong balitang ito. At sama-sama ho nating ipagdasal itong ating mga kababayan na sa mga oras na ito ay hindi pa ho nalolocate. Sana'y nasa mabuti ho silang sitwasyon. Bigyang daan naman ho natin ang ilang announcement. Kaugnay naman ng power o water supply interruption dito ho sa ating lalawigan.
Ayan, tubig please. Para ho sa mga residente ng Barangay San Miguel at San Francisco sa bayan ho ng Lubao, Pampanga, meron hong scheduled water supply interruption ngayon hong araw ng Miyerkules, December 4, 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon. Gawa yan ng flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. Banggitin ko lang, ulitin ko, affected areas, Barangay San Miguel at San Francisco, Lubao, mamaya pong 1 p.m. to 4:30 p.m. Mawawalan din ho ng supply ng tubig mamayang 9:00 ng gabi hanggang bukas 5:00 ng umaga dyan sa gas dam at Don Cornelio at Doña Maria sa Mabalacat City. Bunsod ho yan ng flushing activity rin ng Prime Water. Okay, mamaya hong 9 p.m. Hanggang tomorrow 5 a.m. Gas Dam, Don Cornelio and Doña Maria, yan ho yung mga affected areas sa Mabalacat City na tatamaan ho itong water supply interruption. Kasama rin ho sa apektadong komunidad yung Fairground Subdivision, Mawake, Maragul, Camachilis, Mampan at Metro Clark Executive Villas. Kabilang din ho sa mawawalan ng supply ng tubig mula 9:00 ng gabi hanggang 5:00 ng umaga. Bukas, itong Fairgrounds, Mawake, Camachilis, Mampan at Metro Clark Executive Villas. Ito ho mga kabalend, dyan ho sa Fiesta Communities, Barangay Tabon, Angeles City, 10:00 ho ng gabi mamaya hanggang 4:00 ng madaling araw bukas. Mawawalan din ho ng supply ng tubig gawa ng flushing activity na ikakasa ng Prime Water. Yan ho ang mga water supply interruption announcement mula ho sa Prime Water. Silipin muna natin ang foreign exchange. Latest update tayo mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bigyan daan ho natin itong mga datos kaugnay ng palitan ng piso kontra dolyar. Forex, 58 pesos and 58 centavos. Yan ho ang halaga ng 1 US dollar ayon ho sa Bangko Sentral, December 3. Ayan, Japanese yen, 0.39. UK pound, 74 pesos and 35 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos and 54 centavos. Saudi riyal, 15 pesos, 63 centavos. ito yung dirham, 15 pesos, 99 centavos. UK, ayan, hindi UK, euro, oo. 61 pesos and 66 centavos. Korean won, 0.04. Chinese yuan, 8 pesos and 0.07 centavos. Yan ho ang latest forex mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga news streamer, ako po ay magpapaalam na sa telebisyon pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan dito sa Facebook page ng CLTV 36. Maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay sa television,
yun pong mga nanood sa atin. At yung mga nakikinig pa rin, para ho sa mga hindi nakakaalam, live hong napapanood ang news stream tuwing 10:15 ng umaga hanggang 11 a.m. sa CLTV Channel 36, Free TV Channel 36 ko yan. At syempre nationwide din, Signal Channel 115. Maraming salamat ho sa mga nakasama natin sa oras na ito. Bigyang daan naman natin silipin naman natin yung ilang mga balita pa na ginawa naman ng mga reporters ng CLTV 36 News. Maraming salamat sa pagsama ho kay Justin Dizon dito sa news stream. Narito po ang ilan pa sa mga balitang dapat ninyong malaman ngayon pong December 4. Number 1. Ito ang numerong nabunot ng Barangay Kalulot ngayong taon para sa pinakamasayang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Ibig sabihin, ang higanting parol ng barangay ang una sa listahan ng mga magpapakitang gilas sa kompetisyon. Pero ang tanong, sila rin kaya ang maging number 1 sa puso ng mga hurado at manonood? Higit sa titulo, malaking karangalan daw para sa Kalulot ang may pamalas ang kanilang galing sa paggawa ng parol. Sa Barangay Kalulot, ito po lang, hindi naman competition, yung sinabi ko para lang makita lang yung pangalan ng Kalulot ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Opo, hindi kami nakikipag-compete kasi po napakagaling lahat ng mga lantern maker natin. Saludo po kami. Bukod pa rito, isa rin sa kanilang mga pangunahing hangarin ay ang mapreserba at maipasa ang kultura at tradisyon ng lantern making sa kabataan. Kaugnay nito, nagkaroon daw ng tour ang mga mag-aaral kung saan kanilang ipinakita ang paraan na paggawa nito mula sa pagdidisenyo, pag-aayos ng rotor, hanggang sa pagpapailaw sa parol. Ang lantern maker ng Barangay Kalulot na si Marcelino Ambrosio, excited na sa mismong araw ng kompetisyon. Ngayon po Giant Lantern Festival, talagang kaabang-abang po talaga. At talagang maganda po ang nakalalabasan po ng ating Giant Lantern Festival dahil lahat po ng lantern maker naganda po sa taon pong ito para po mapasaya po ang mga manonood po natin. 10 taon pa lamang daw ang ngayon 46 years old na si Ambrosio na magsimula siyang gumawa ng higanting parol. Anya, sa pamamagitan ng tradisyong ito, ramdam nila ang tunay na saya at diwa ng Pasko. Wala rin daw kapares at talaga namang may pagmamalaki ang mga Fernandino at Fernandina pagdating sa lantern making. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. The feeling of going back home. Ito ang konsepto sa likod ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Isang coffee shop at Kapampangan Art Studio in One na binuksan nitong Sabado, November 30 sa Consunji Street, Barangay Santo Rosario, Ciudad San Fernando. Itinayo ang Matuwang Balay sa pangunguna ni Idol Zatin bilang pag-alala sa mga naunang henerasyon ng kanilang pamilya at pagbibigay-pugay sa legasiya na kanilang iniwan gaya ng mga heirloom recipes at local artistry. This is in honor of the owners of the Essel Supermarket. This is our auntie, Anita and Carmen Lasatin. I want to give honor to our roots, to our parents who mentored us. Hindi lang kape at classic Kapampangan goodies ang maaaring tikman at bilhin sa Matuwang Balay. Makikita rin dito ang iba't ibang produkto na gawa ng mga Kapampangan artists. Kasama sa mga local products na maaaring tangkilikin, ang sikat na clothing line na Pidayit O Tidis by Philip Torres at ang Katso Collection ng Kabaru by JTM. Mayroon ding wooden crafts na gawa ng Luwid Local, magagandang bags from Bayong Kultura,
gayon din ang mga paintings na gawa ng kabalan artist na si Donna Camaya. Lubos ang pasasalamat ng Provincial Tourism Officer na si Mike Castañeda sa pamilyang Lazatin. Dahil mahalaga raw ang ganitong cultural hub, hindi lamang sa turismo kundi pati na rin sa kultura ng probinsya. Meto niya pong maragul sa opini, lalo niya pong musbong ang lago in kasalesaya, in promotion na po ng kasalesaya, ng kalalangan, ang po ng kaya katamong sining o kultura kaya ang probinsya ng Pampanga. Ayon naman kay Lazatin Patriarch na si Marco Lazatin, ang Matuwang Balay ay nagsisilbing daan upang maipamana sa susunod na henerasyon ang mga ipinagmamalaking kultura at tradisyon ng Pampanga. Do not forget what the Kapampangan is capable of doing. The contents of this are meant to be realized, cherished, and appreciated with the ultimate goal of encouraging the succeeding generations to continue the skills, the pride, and the legacy of the Kapampangan. Samantala, bukod rin sa grand opening ng Matuwang Balay Cafe, nagkaroon din ng isang fashion show tampok ang Pidayit. Inimbita naman ni Aida Lazatin ang lahat na bisitahin ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Bukas ito araw-araw mula 8 ng umaga hanggang 10 ng gabi. Ashley Punsalan, CLTV 36 News. Binuksan na ang second Grand Marian Exhibit sa parokya ng Immaculate Conception sa Barangay Balibago, Angeles City nitong Biyernes, November 29, kasabay ng unang araw ng novena para sa kapistahan ng Immaculada Concepcion. Tampok sa exhibit ang 26 na imahe ng Birheng Maria na inaalagaan ng mga kamarero mula sa probinsya ng Pampanga, gaya ng Virgen de los Remedios, Mater Dolorosa, Our Lady of La Salette, Mary and Doer of Knots, at marami pang iba. Pinangunahan ng Hermana Mayor na si Homer Pineda ang Marian Exhibit para sa kapistahan ng Immaculada Concepcion ngayong taon. Unang-una po kasi ang aming patrona Immaculada Concepcion. So, bilang isang Marian devotee po, pangarap ko ito, gaya na nasabi ko kanina, na magkaroon kami ng Marian Exhibit dito sa aming parokya po. Ayon naman sa parish priest ng parokya na si Reverend Father Francis Dizon, mahalaga ang mga pagdiriwang na kagaya nito sa pananampalataya sa simbahang Katoliko dahil nagsisilbi itong paalala kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay ng mga tao. Ang mga pagdiriwang na ito, pinapaalala sa atin ito paulit-ulit ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos na kusa at ibinibigay sa sangkatauhan at sa lahat ng nilikha. Dagdag pa niya, mas lumalalim ang pananampalataya Na para sa kapistahan ng Immaculada Kanina, na si Reverend Father Francis Dizon. Mahalaga ang mga pagdiriwang na kagaya nito sa pananampalataya sa simbahang Katoliko dahil nagsisilbi itong paalala kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay ng mga tao. ang mga pagdiriwang na ito, pinapaalala sa atin ito paulit-ulit ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos na kusa at ibinibigay sa sangkatauhan at sa lahat ng nilikha. Dagdag pa niya, mas lumalalim ang pananampalataya kung ito ay pinagdiriwang. Kaya naman,
umaasa siya na magbunga ito ng mas matibay na ugnayan sa Panginoon. December 8 ang pista ng Immaculada Concepcion. Kasama ito sa 4 na dogma ng Birhen Maria. Tumutukoy ang mga ito sa 4 na essential truth tungkol sa pagkakakilanlan ni Maria at sa kanyang kaugnayan kay Jesus. Ang Immaculada Concepcion ay sumisimbolo sa paniniwala na ang Birhen Maria ay nabuo sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana nang walang bahid ng kasalanan sa kanyang kaluluwa.